mo. I-upload mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Damerien, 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 damerien. Alright. Kumusta po sa tuyang hapon? Nagmerindal ako ngunyan yon. Sinap ng batag. Sinap ng batag ugaling. Pag so hinugo na baga, bako na masira mo na de. Minalupyaton. Katamtaman talaga. Sugari sukan sana sumidyo. Minahinog-hinog pa sana. Sira mo niyan. The best na merindala. Puminait akong tulo. Buda saro na tasang Jim's Coffee. Ibang kaya ako nag-inom ki ibang kape talaga. Marayon so hapon ta. Ay nahapon tabi sa Endogabol. Ipagpapadagos tangon yan mga tugang ang sa tuyang istorya. Kung sa intadaan na mamana ang itsura ta. Ako kumbinsiw na ako junior kung saan ko naman ang sa kuyang payo. Kung sa intadaan mga tugang na mamana ang hitsura ta. Iyan tabang pag-irestoryahan ta. Katabi na uyam sa busis mo, ha? Mga tugang ta ang tuno mo arog kaan, ang tone kan sa imong boses arog ka iyan. Dahil mo dapat iyan ipagbasol, mga tugang sa kuwan sa imong magurang, ha? Dahil mo dapat ipagbasol iyan sa, sa imong magurang. Buda kung ang itsura mo arog ka iyan, dahil mo dapat iyan ipagbasol, mga tugang sa imong mga magurang. Ano pa palang kanyon yun, nagupoon sa imong lolo o lola, ha? Sa imong lolo o lola, diyan pala iyan nagpupuon, ha? Dineskuter ta na iyang kansarong aldao sa satuyang programa. Dahil kita nakadiskuter ko sa hapon, ta may bisita kita digdi, ha? Pero ngunyan, papatatapuson ta ini. Ane, tone of voice is inherited from whom? Iyan ang satuyang, iyan na tuno mo kung nagkakanta ka, kung nagtataram ka. Iyan pala, dahil mananhali sa magurang mo, Junior. Hali pala iyan sa sarong partikan pamilya mo. Taro na miyembro kan pamilya mo. Yan po sa tuya na pag-irestoryahan sa mga samno sa pagkabuhay. Pero kakauronon tamo na si Josh Babino. May dagdag pong report kay Batabe ang Securities and Exchange Commission. Ano daw ang bareta ngunya na paghahapon? Joshua, good afternoon. Come in. Yes, BP, maray na hapon sa mga parantabay. Ongoing ngunyan ining pinagigipong investor education organized ka na Securities and Exchange Commission and pinagigibo na BP sa Bilog na Nasyon and man sa Legazpi Extension Office kan SEC na i-conduct rin digdi sa Bicol University tanganin matauwanin na kumbaga proper education itong mga estudyante pag-abot sa indang mga investment. Kalayon taon yung tabi BP si Regional Director kana Securities and Exchange Commission Bicol si Attorney Norma Tan Olaya and again ang tanaman nina kumbaga advice kung paano kita makaiwas sa mga investment scam. Madam RDC VP Henry po ng DCGB. Attorney. Hello po, Sir Henry. Yes, attorney, maray na hapon po. Hello po. Ay, attorney, welcome po sa DCGB. Si Henry po ini sa DCGB. Hello po, Sir Henry. Apo. Attorney, primero, pag-abot baga sa investment, kadakla nag-aagi po yan sa Securities and Exchange Commission. Ano po ang gari pwede mo nang maihiraskan sa inyong opisina para po duman sa nagaplano na mag-invest nin ano man na bagay sa satuya tabing rehiyon? Well, unang-una, dapat nilang i-check po sa amin sa SEC, no? Kung merong kaukulang permit ito na inisyo ng SEC, rehistrado sa amin. Hindi lang po lang rehistrado, no? Meron silang tinatawag na secondary license na para mag-solicit ng investment. At
dun sa mismong offer naman po sa kanila kung Opo. yung nature of investment, Mm. madali naman malaman ang yung fraudulent ba or yung panggagancho. Mhm. If it's too good to be true, automatic po yan, isang uri ng panloloko sa Ayun. ating kaba, no? Mhm. Yung nangangako po ng malaking halaga, na sinasabing garantisado, sigurado, at usually in a short period of time, sasabihin sa'yo, makukuha mo na. Ang investment po, ang nature po ng investment ay may kaakibat na risk, no? So, hindi Apo. po pwedeng garantisado ang kita. Just Mhm. like any negosyo, Mhm. pag nagnegosyo tayo, may potential to earn ang ating, hindi po ba, pag nagnegosyo tayo, Mhm. but there is always that risk na pwede rin namang malugi. Pwede Apo, rin hindi yeah. mag-click ang ating negosyo. Correct, So, correct. ganun din po ang nature ng mga investment. Mhm. Hindi po yan garantisado talaga. Mhm. Opportunity po yan para kumita, but hindi po guaranteed. Po pwede rin malugi. Kaya pag pinangakuan tayo na guaranteed, sigurado, Aha. walang kalugi-lugi, magduda na po tayo. Wala pong ganun. Mhm. I see. Attorney, para po sa kaaraman ka nagdadangog niyan, ano klase pong mga businesses ang nakarehistro po as in pwedeng ma-check sa opisina CANSEC? Well, kami ay nagre-register ng mga corporations. No? So, iba't ibang businesses naman dito sa Bicol ay Yes. nagre-register sa amin. Lahat ng klase retail, meron tayong sa real estate, no, sa mga mining and everything. Pero hindi po ibig sabihin ay authorized sila to solicit investment. So para po sa ating mga investor po na hindi naman po talaga sila magne-negosyo, may extra lang silang pera na gusto nilang i-invest, naghahanap sila kung saan sila pwede mag-invest. Meron po tayong mga tinatawag na registered securities. Yan. Saan po pwede silang bumili noon. Yun po ay mga shares sa mga kumpanya na nagrehistro sa SEC at may kaukulang secondary license to solicit investment. Yun. So, we have those, halimbawa, for example, yung mga nag-iisa ng shares of stock na makikita nila sa Philippine Stock Exchange, yun po ay rehistrado sa SEC at may lisensya sa Yes. SEC. Yes. Oo. So may assurance po na pag nag-invest sila sa mga businesses na registered po sa inyong tanggapan, hindi sila hindi sila magkakaroon ng problema. Wala lang na assurance na siyempre pag nag-invest ka po may risk yan palagi. Di ba, attorney? Wala namang assurance. Pero ang importante, hindi illegal. Yes, panloloko yes, at hindi unauthorized hindi yung illegal. kanilang papasukin. Yes, correct. Oo. Investment. Opo. Paano ho ba ma-determine ng mga listeners natin, ng mga kababayan natin, kung ang isang negosyo ho, medyo fraudulent, medyo manluloko po, attorney? Yung offer po sa atin for investment ay madali lang, too good to be true. Isang red flag na yun na panloloko. And then, of course, walang lisensya or yung secondary license. Importante po, permit to offer issued by SEC. Yan. Huwag po tayong makukonfuse kasi meron kaming ini-issue na registration, Certificate of Incorporation. Yes, Hindi po yun ang permit to offer or permit na mag-offer ng investment sa public. Yun ay registration lang bilang korporasyon. At sa makatuwid, may mga rehistradong korporasyon sa SEC na nag-engage sa unauthorized investment solicitation. Wala sila nung tinatawag na secondary license or permit to offer para mag-solicit ng investment. Yun pala pwedeng. Pero kung may duda talaga, dapat i-check sa inyong tanggapan, attorney? Ayun Tama? po, opo. Ayun talaga. Yun ang At pinaka-importante. saka, kailangan may due diligence din tayo. Yung mag-check ba sa ibang source of information, wag lang maniwala basta dun sa nag-offer sa kanila. Tama. Dapat may iba pa siyang source na not connected to sa nag-offer. Halimbawa, SEC, may records kami. So, hindi ko, pwede nilang i-check. Pero may iba kang source of information para i-check. So, dapat maging sabi nga dapat maging masipag tayo sa pagre-research, kung karapat dapat o hindi yung isang negosyo na pwedeng mag-invest tayo. Okay, so with that po, attorney, ano po ang natin? Ano po ang maibibigay pang impormasyon po ng inyong tanggapan sa ating pong mga kababayan?
So, yun po, gusto ko sanang invite silang to follow our website, the Opo. Securities and Exchange Commission, kasi marami kaming information na makikita doon. And sa makatuwid ngayon, so Investor Protection Week po kasi ngayon, sineselebrate ng talaga. SEC nationwide po Okay. ito. Kaya meron po kaming roadshow ngayon sa Bicol University. Kasabay po, simultaneous po itong nangyayari sa iba't ibang offices ng sa iba-ibang location sa SEC sa Pilipinas, no? We have in Baguio, in Tarlac, we have in Cebu and Davao, Cagayan de Oro, and then meron dito na sa Legazpi, 10 different cities. Sabay-sabay tayong nagko-conduct ng roadshows, no? Tinuturuan natin ang ating mga students about financial literacy. Yan, maganda how yan. to manage their personal finance. Importante kasi bata pa, nag-start Oo. na eh. Financial Yung management, ano to ni? Di ba? So, spending less than what we have, spending less sa kanilang allowance, what's sobra. And kung makaipon, no, kung paano mag-invest, Opo. huwag tayo mag-invest sa scams, iwasan ng scams. So, Yan, ito po kinakonduct natin ngayon. At ang target natin ngayon, yung mga estudyante po. Opo, meron po kayo sa tanggapan yung mga pwedeng ma-invite, halimbawa sa isang radio interview, mag-discuss tayo ng financial literacy or financial management. Pwede po attorney? Ay, pwede po. Marami sa inyo. Maganda pong ganun. Na magkaroon tayo ng ganun. Especially sa media po, malaking tulong din talaga sa amin. In terms of dissemination, mas malawak kasi ang reach, mas maraming through sa inyo po, no? Mas marami tayong na-reach na stakeholders na bigyan ng information. Opo. And yung information kasi and knowledge is yun ang protection nila. Correct. Para Pag hindi may sapat sila kang maloko kaalaman. or sumali sa scheme na nanloloko. Opo, okay. Attorney, basta may mga discussions kami, mag-invite kami sa inyong tanggapan para mas lalong mapalawak Sige natin po, ang serbisyo natin sa publiko. Ha? Maraming salamat po. Mabuhay po ang Security and Exchange Commission, Attorney Norma. Thank you din po and mabuhay din po kayo, Sir Henry. Opo, welcome po. Joshua? Alright, VP Henry, si Attorney Norma Tan Olaya, ang Securities and Exchange Commission, Legazpi Extension Office, siya ang Regional Director tadi, VP Henry. Yes. Okay, so yan ang nangyayari ngayon, digdi sa Laog. Maray, ma-invite daw kita ka na financial literacy, financial management. Tang pag-abot kayo dyan, Joshua, sa financial management o financial literacy, ayan, pag nakaukod ka dyan, pwede mo siyang, may papinilyo naman yan eh. Pero it can be applied to both legal and illegal business. Lalo kung dakol kang pigbubuhay. Iyo mag... Nagnegosyo ka ngaya kay Shabu. Dapat tataw ka sa financial management. Pero ang point niyan, itong so dahil ka man investment mo, dahil ka malugi, dapat ara mo. Diba? Taan sa tuya, ang sweldo nga 2,000, ang gasto mo 2,500. Paano mo man makuhan? Paano ka ganyan mga problema sa buhay? Kaya masabi, giriging nga gipiton. Sabi nga ni, kan teacher mi kayo sa college, when nga is the limit of your expenses? Ngarangahon kami, ngaralason man kami. Sabi kang professor mi, ang limitasyon kan sa inyong paggasto, depende sa sweldo nindo. Bako yun, kumbinsido ka yun. Kumbinsido ka. Di ka nga pwede maggasto ki mga bagay-bagay na sobra sa income mo. Kung sumubra ka sa income mo, may problema ka. Dapat, the limit of your spending is depending on your salaries in income. Yan, di ba? Ano na si Joshua? Nawara na? Hello? Ayo, nagka mo Joshua? Iya maganda tama. Imbitaran mo ko, speaker man ako ka. Iyo magayon ng pagkadalalan niyan. Tama, VP. Financial management. Alam mo nga, ang sweldo mo 20,000. Tapos ang gasto mo pa lang kada bulan, nag-abot ka 35,000. Paano mo 'yan? 'Di ba? Tama baga. Retios ka. Maybe may problema along the way kung paano ka mag-manage kan sa imong financial. Correct. Ganito yan, sobra ka sa imong spending. Pero nakangalason yan kung ang sweldo mo nga araw kaan, nakaigwa kang mansyon. Na ibang klaseng financial management yan. Di ba? Highest level na. Highest level yan. Okay, sige. Yes, VP. So yan.
yan. Kaya nga nagad ako, Joshua, Aha. umagum ka nagad kay may trabaho man. Sige baga. Palaugon mo talaga ito na sa trabaho. Kaya nga nag-attender na yung mga harag kayo ng event. Palaugon sa trabaho ito nga na doble ang income mo. Tako, nugad. Nag-asa ako kay Mrs. Nugad. Iyo, mas maray baga pag pareho igwa. Iasahan ko si Mrs. Galing nga nakasursubrak. Asa ka na naman. Malugi na sa nang ibang gobyerno, di malulugi. Sige baga. Okay, sige. Okay, sabi BP Henry, so dakol nakaaraman ang yang ng digdig naga-ongoing sa Bicol University. Okay. Alright, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua. Hoy, Ate Trisha. Lawgano to si Ate Girl. So kwan si Ate Girl ta. Ano yan, Ate Girl na yan? Ano yan, nadadara mo yan? Sige daw. Ano yan? So donasyon ta yan? Okay. Ano, pera yan? Ano, suwali ang kay Kuya Nongs? Nga po doon. Sarang wajan yung salbatanang ini. Ara mo, may pagkakarawin ito, baka maging ka. Baka magtara. Joke. Baka kun, di ba pagpuratripan ta, nagiging kun baga dabe, nagiging ano po? Ano so kayo nung sini? Kaso 500 sir na tighabol po kahapon. Doon ka sa mikropono. Kaya ka man nadadangog. So, naramdaman po ko sa hapon sa nagagad sa tuyang tabang. Pero hindi so nakolekta sa GCash. Kahapon po sir, may tinao kaming 2,700. 2,700. Kasapon. Okay. 2,700 na trash na. Sa kasapon, Trisha, ilan piraso tinao ta? Kasapon? 2,700. 700 Okay. May patukawan na dyan si ate. Doon, sa mikropono. Patukawan tabi. 2,700 kasapon. Di... Ano may nagtataram sa radyo mo. Alam ko na. Di ba? Maray na hapon tabi, Mrs. Maria Lingkaso. Opo. Tama. Maray na hapon po. Rani tabi sa Hapon po, mikropono. Giraray. Opo. Sige, rani tabi. Yan. Maray na hapon po sa imo. Maray na hapon po, Giraray, si Opo. Henry. Salamat sa imong pagbalik ha. Iyo po. Taka sa hapon ba nagdigdi ka sa estasyon, nakakolekta kita primero pero so tinaw sa imo kasapon tabi. 2,700 po. 2,700. Opo. Oo. 2,000, 2.7 million. Dako laon so nakolekta ta. 2,700. Opo. So nagtuga na sa listener ta na taga humapon. Nasabi ko, hala agad Angel yan. Di man inalat kayo niyo, ate. Di man inalat. Binayaan niya. Naghidali da pa uli. May nagpipigadili Ngunyan, hinatulig sa 500 ka sa hapon. Iyo. Sugat ki 500. Iyo. Tapos, si Kuya Nong sa Nong Smith Shop, nagtautabi ki 5,000 sa imo. Isa lang. Iyo. So, bali pera, Angel. 2,007 plus 5. Trash na tabang. 7,700. Sure ka? Hindi. Anapot ko pa sana, 2,700 plus 5 pa sana. 5,000. 2,700 Plus 5, 500. 500. Pera. 3,200. 3 very Apo. good. Ay, very good. 8 to sir ga boss. 2,003 at di bale plus 500 na hali sa Nong Smith Shop. 5,000 sir. Ibulsa ko na po ini. 5,000. Talaga boss. 8,200 po. Tama, Trisha. Ang naano ta. Pera, tama. Pagkada Trisha ang computer. Ikabagaan math wizard digdi. Iyo. 2,000. 8,200. 200. Opo. Iyo po. Tamaninat na sa iyang ano po. Okay. So, pera manay so na raise mo man kasapon ka naglakaw-lakaw ka. Basta pang ano yun po sa ko, 4,500 po. Nakakuha ka man kasapon. So sa PCSO mo, dahil ka pa nagluman? Dahil pa po, inabot pa ako kailanganin ako sa ano. Trabahon mo ito, sayang Opo. ka ito. Di, ikaw diding 5,500 a day. Ito Opo. mo natabi sa iya, Angel. So bali, ang narista po sa DCGB, Iyo po. 8,200. Di gawa ka na diyang kipera. Bali, 9,500. So pwede na ang pang down duman. Opo. Pwede na daa. Luwas mo na si ano Ago ko na mo. po ini.
Ta, Oho. ano ko lang, sutada po, ipopromi ko na lang. Iyo po, oo. Tanganing makatrabaho naman ako. Tama, mag-raise ka baga kipereto, 16,000 ang 16,000. kaipuhan mo. Sigwa ka ng mga nasa 9,000 plus. So, dito na sa nanganapon mo. Opo. Adi, inistoryan mo si Agomo nung nagdidi ka sa DCGB? Dahil Dahil man inistoryan na. Aram mo, kaso bagong aga, pinacheck ko duman si Agomo. Pinahiling mi po si Agomo duman sa Tanchuling. Na-checkan mga pag-iriba. Minayaon man ang duman si Agomo. Ronnie Barcelona. Barcelon. Yeah. Maringan ita si boss, nasa Manila. Takon de, pwedeng nadagdagan pa ni boss. Barcelona. Barcelona baga. Ay, pinsan po ito. Pinsan? Ah, iyo. Okay. So, igwa ka, ate. Sige. Thank you, tabi, ate Angel. Thank you po, sir. Opo. Sir, baka may magkabang sa iyong magtaramdam. Bantayan mo ini palo. Iyo, di, madiretso ka na duman sa Tanchuling. Iyo po. Paghali mo digdi. O, pwede ka na mag-promissory note, adi. O, di, pasalamatan ta sa mga anonymous donors ta kasuhapon. Opo. Si Pading Benny Garland, so sa nagkuan. But nagabos sukash ka so hapon sinen kay Angel sa Gcash. So tong babayeng ito na mayon na magyon gayon na medyo makuan siya, medyo naturo tamo uyok mo niyan. Turo tamo uyok. Di tapos 5,000 tabi kay Nong Smith Shop. So yan baga sa Saudan Nong Smith Shop. Paano kaya si mama niya nagdadangog si Cha Nena, inapudan si Nongs. Ngayon oy, ano nga baya nga ma? Ano nga tabangan mo nga itong agrikitabang. Nadangog kan ina niya si Cha Nena. Iyo po, ano taban mensahe mo sa ano yan, sa mga nagtarabang tabi, regardless kung pirang tinao, importante nakatipon kita kikantidad. Sige tabi, Ate Maria Lingkaso. Sige po, anong mensahe mo? Sa gabos po na nagtabang kang pangapodang kasuhapon. Ako lang salamat po. Mhm. May luluwas ko na po si Agum. Oho. Iyo. Anong oras mo pwedeng mailuwas si Agum mo niyan na hapon? Pag nayano ko po ini, malakaw pa po ako sa ako Bicol. Iyo. Pero at least, makan muna. Igwa ka na kina-advance duman. Iyo. Iya po, dako lang salamat po sa gabos. Iya Dahil ko po. man po ako mga bitbit, pero bala na po ang mahal na Diyos sa inyo magbalos. O iyo po. O di, iyo man sana po, Mrs. Tabi ha. O di, Salamat po. kana, pagaji sana. Pagaji sana na makakwa. Ayun po. Anyway, perang kulang Ikaw mo. pa akong kusog. Perang kulang mo. Ay, di may isa ko biko ligo pa man sa imong tabang ano? Iyo po, siya po, sinda po ang nag-ano sa ko na kung ano iyan. Ay, day, so buong bill mo, tinabagan ka na ko Bicol, di ba? Dahil po, so iba po, So, iba? ako sa DSWD. Oo. Tapos so, naano ko po sa PhilHealth niya. Yan, oo. Tapos so, pinaka-ano po, Oo. sinda na po daw mag-ano so Iyo sa po. MAEP. Iyo, oo. So, pieces, so, kwan mo, lakaw nung po ito, Iyo po, makakaigwa ka ano na magkikwag kay assistant siya pa. Ano ko po sa iyang ganyan, Oo. so resita niya pa. Iyo, bakit ito makahipno sa kwan mo? Sa, yan na, kwan mo, ano po ka, sa pambayad mo dyan sa 16,000. Iyo. Tapira naman sa nang kulang, mga nasa pera dyan, 6,000 plus, ano, mga 6,000 plus naman sana. Oh, malak man nagdadangog pangon niya na mayaman baka pwedeng may umapod giraray, di ba? 6,000 plus naman sana. Anyway, sabi nga ni, iyon ang sa tuyang nabaro-baro tabi sa tuyang programa ha. Salamat po sa Opo. gabos. Dahil mo, ang pasalamatan mo maray sa mga paradangog ta. Iyo. Ako po dahil man ako kuan man sa nako digdi. Tawo-tawo ako ba sa surugon kang paradangog ta. Hello, good afternoon po. Sir, Good afternoon, ma'am. sir, pwede man po sir sa MAEP. Ano po? MAEP po, MAEP. Ano po ito? Medical assistant. Tingnan po dyan sa Sanchuling, tangali yung nalikom niyang kwarta, pambakan niya na lang yung medicine. Nagdibang ka na po sa Maed. MAED. MAEP. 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 MAEP, opo. Opo. Medical assistance, di ko lang po aram tabi, so ibo da ang pin. Basta igo dyan po Sanchuling kayan. Nakiuri lang po siya sa opisina para so likom nindong halaga po, sir. Oho. Siguro pwede na niya pambakal ng mga resita. Bulong, kung ano. Iyo po. Opo. Pa-advisean ko po Maep. ini. Pa-advisean ko po, MAEP. ha? MAEP po, MAEP. Iyo po. Salamat po, Opo. ma'am. Salamat. Oo. Opo, sige po. Bye-bye. Salamat. Okay. Yes. Nagdumang ka na po na sa MAEP, Tanchuling. Ayun na. Ayun na po. So na-compute ang ka na, tabangan ka na Ang kan cover MAEP. man lang da po ninda, so bill. Sorry po. Bill. So, bill. Oh, di ba? So ano po, so sa doctor's fee, iyo po ang dainin. Iyo po, okay. So itong MAEP mo,
At least nakuha ka na pala. Tama sa apod ni kan Opo. listener ta. Natabangan ka na kan tanchuling sa MAEP. Itong Iyo MAEP po ang na ito. iaano ninda sa ko pag naanoan ko po sa doctor's fee. Very good. So, okay pala. Magayo, okay. Thank you, Dabis ito, nakuha. Dabis ito na sa tuyang listener. Iyon na pala mananggad. So, na, ginibo mo doon, ano. Okay. O di, sige po. Ano tabi, Jerome? Wala ma. Ano ini, Oni manay Oni na day ka na magpagproblema ngonya na apon. Bata minatics pa sa na ini, man ngaya is polygamous by its nature. Kaya minsan suaki kapando kang kataning. Pasira mga ni, amigo, mga pait mo na mata. Introduction mo kasi bagay naman sa sakuyang ano yan. Oni Mrs. Dagugon mo ini, 6,000 paid. No names, OTW ako, sir. Iga po kinagsagot kan 6,000 mo. Alat-alaton mo po digdi sa DCGB, tapasiring siya digdi. Iya po. Anong masasabi mo? Bako John, solve ka naman ay. May 9,000 plus ka dyan, plus 6,000 pera John. Solve na. Dit naman sana, di ba? Pero so, nalikom ta, 9,000? 9,500. 500. Solve ka na. Dito naman sana, di ba? Plus 6,000 ngunyan, pera. Di ba? Okay ka na? 15,500 po. Yes, di ba? Solve ka na. Opo. Iya po, solve ka na tabi. Yun na. Habo na magpo ng bit kaning amigo ko, engineer po ini. Kuwan po siya, structural engineer. Maka John, buda mabut man talagang lalaki. Ini man, pigakwan ini, pigbe-blessed man ining amigo tang ining paradangog ta. Sabi niya, 6,000 ngaya, solve na. Ako na ngayang bala kaya, no? Deko ka rin siya piningaranan ta. No names da. Tawagin natin siya sa pangalang Engineer Letter M. Yan. Ano, amigo? Mauwi ka. Iyo po, anong mensahe mo tabi sa tuyang latest tabi na donor na ini, Mrs. Salamat Maria? po sa imo. Teta ka man po, medbid. Salamat po, kidakula. Bala na pang mal na Diyos sa imo magbalos. Iyo. Kasapon ba yung aga? Sabong aga, pinadumanan ko sa Tanchuling. Pagpa-verify ko si Agomo kung kumusta ang sitwasyon. Kuha naman, pwede naman talaga siya for discharge. Opo, sige na nga ni pong aburido. Tati uuli na nga Iyo, ni. kahirak man, ano nga ng trabaho ni Agomo? Wala man siya. Nagmimekaniko po siya dati. Pero kang po ka nagparahilang, stop na talaga. Dahil ang trabaho siya ta. Siyempre supuso niya di. Pura sukid niya Pero di. po siyang hihingal. So dahil sa talaga siyang trabaho. Ikaw na lang ang naghahanap buhay sa Endo. Ako na lang. Ano nga ni pong pwede mong hanap buhay, trabaho? Nag-ano po ako, nagyayaya po ako. Nagyayaya ka? Tikton. Nag-aling kang aki? Opo. Aki ang pig-aling mo po. Ano po, magsi 6 months. 6 months na aki. Iyo, sige. At least maraya, nagpigigibo mong yan. Iyo, okay. Sige tabi. Salamaton na maray. Hay na, yaon sa amigo ko tabi, Ate Mariel. Sa amigo ko ini. Yan sa amigo ko. Yan na po manay, mo tabi ang camera. Dako sa tabi, busing. Dako sa, didi ka na po. Po yung camera kay tiya, kay manay yan. Mara na. Deka man mahiling tiya. Ako man sa nahiling, deka man nahiling, Uni tabi, yan tabi, so doon tagan 6,000 mo, Thank you. Iya po. Thank you, Migo. Thank you po. Yes. Solve na siya. Ano pa rin? Yes. Talamaton, tabi. Bye-bye. Thank you. Alright. Yan. Okay na? Mrs.? Iyan na po. Yeah. Itong lalaking ito, ang anghel tango niya na hapon. Dakulong kitang anghel ng paradangog. Di ba? Kaso hapon, dakulong kitang anghel. Di ba? Ngunyan ba anghel pa kitang paradangog? Dakulong niyan. Ano ba dyan? Na listeners, ang trabaho nila, mga G sa tuya. Iyo, salamat po, Iya po. Maski dahil sa nagribokan, kadaya man sinang mga financial, pero ang kasi ng trabaho, mga G sa tuya na mga tao. Iya po. Iyo po. Sige. Salamaton po. Pwede ka nang magduman sa Tanchuling yan. Iya po. Iyo po, asikasoon ko na po. Asikasoon mo na. Okay, sige po. Sige naman ay. Salamat po talaga. Salamat. Tabak kapag mapahibi man ako sa imo ngayon na hapon. Makamadara mo ako. Na po, nabunutan na. Nabunutan ka, nakitunog ade. Sige po. Salamat. Ingat tabi. Okay, bye-bye. Yan. Diba, John? Dakulong kitang mga listeners na mga anghel. Pinali ko na si Mr. Baka maghibi ang kaming dawa digdi. Bata ako pag naghibi, sarong panya tutumtum ko.
Alright, yan tabi mga tugang ang kaugmahan ni Mrs. Maria Lingcaso, kan Barangay 27, Victory Village, Legazpi. Thank you so much po sa Endoga Boss. God bless us all. Magbabalik pa ang programa. O babalikan ta so Istoryata Junior. Ang pandok mo, bago kami ni Jun mag-commercial ha, tangani na kwantit na ha, balikan ko lang bago kita magpadagos ha. An sa tuyang hitsura, mga tugang na dali lang ha. Ito. Alam mo na ha. Punang ko muna punang ko gararay sa phone bago kita magpadagos. Ito. Kwan lang, just a summary. Amigo, engineer, dagogon mo yun, amigo. Tagari, tama ka. Tagdidi sa amigo kong engineer. Yung nagtawakan 6,000 pesos. Okay, ito. Dagonin do ha. At para ipagpadagos sa pag-commercial. Ano nga nito? Genetic traits that are only inherited from our immediate family. Yan. Yan ang topic taga sa Sarong Aldaw. Natural hair color is inherited from the grandma. Ang natural da ang mga tugang na kolor nin buhok na mamanata sa lulata. Yan. Okay? Number 2. Ang dimples da tabi. Ano nga ng dimples sa Bicol? Pilok. Namamana da ang mga tugang sa ama. Ako mo dyan? An tali. Pangyari kay na amigo. Ang tali databi intelligence mga tugang namamana sa ina. Saka an pandok, the shape and fullness of lips. Ang lips ta iningudoy tang ini namamana tadaa mga tugang sa ama. Kaya kung anong hitsura kang lips mo, iyan tabi na mamana mo sa ama mo. Kung yan medyo balungis, mahibog, manipis, maitom, ma-pinkish ang kolor, namana mo da yan sa ama mo. Now, texture kan buhok, namamana po sa ina. Yo. Now, facial shape, one engineer, one sa mo ka sa bago. Facial shape is inherited from the grandma. Yan, di ba? Namamana databi iyan mga tugang sa lola mo. Regardless kung lalaki ka o babae, ang shape kang pandok mo hali sa lola mo. Yo. Kung halimbawa man nga pandok kan mo, baka kapandok kang lola, kang neighbor mo. Awin na. Pangyari sa maabaka. Biological sex is inherited from the dad. Yan. Okay? Alright, ito. Ito. Bago kita magkaya. Ito. Na ang last na. Di kita mapo naman ngayon na hapon. Tone of voice. Sa iniyang namamana. Yan. Kaya man palan nga suaki ko, mana daw sa ina ang tali. Pagpasaway palan, mana ka nga talaga sa ama mo. yung mananggal engineer, di, kita bagang mga tao, may double mga judgmental pati kita. Matalion ngayon aki kay ni mana nga sa ina. Tapos uri na junior, pagpasaway na, nagparapasaway, nagparainom, kung ano ang pigparagibo, ika ngayang sarawayon ka, manang-mana ka ngaya kiama mo. Ngunyan, sain po na mamana ang boses. Yan po ang aramon ta. Makalipas lang kay ni 5:41 nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang Norbuyon. Pasarapin ang lutuin with Nor. Thunderbird Electrogen. Depensa sa anumang panahon. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming
gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Makasupugon palon sa time check ko kasabago. Ano dyan rin? Makasupugon. Ulitin ko na sa oras. Alas 3:44 na. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Pasko na! P-A-S-CO, P-A-S-CO, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Knorr shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Knorr chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Knorr pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Knorr. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. First time magnamit ng Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer.
Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salsera, ang idulukan masa, dainang iba yung Salsera, pagabas ang paghatod ni, servisyo asin pagpadapa, Sagapos na Albayano, kay Kong Joey Salsera. Joey, Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, Salseda, dakulang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Oy, ping on, mo baby ping on, mo baby ping on. Ay nako. Paano? O saro sa na yun, tapuson ko lang ini ha. Oh. Sa inda ang mga tugang namamana ang boses mo. 2 minutos na lang bago mag alas 3. Sabi digdi, ang boses ta dadyon namamana sa lola ta. Sa lola ta namamana ang boses ta. There's a high chance that your tone of voice has changed over the years. Nagbabago siya. Babayi asin lalaki, both men and women notice a change of voice when they go through hormonal changes in their bodies. Iyo baga di. Pag ang lalaki nga pigbuburbaling sungaya na, di ba? Ngayon nagtutubo-tubo na, nagbabago mga tugang ang boses. Pero sabi digdi,
Did you know that these hormonal factors are actually determined by your grandma? Yuso genes databi mga tugang na ipapasa hali sa lola mo, lulata. Mga tugang pasisiring sa imo, iyo databi yun ang nagdeterminar kam boses mo. Tono kan boses ta. Whether high, low, or monotone, o whatever, iyan databing boses ta, namamana nyato daa mga tugang sa lola ta. Kaya siguro kung ang lola matibay minakanta, matibay man mga tugang ang boses mo. Kung magayon ang boses minakanta, matibay magayon man ang boses mo. Siguro ako, tabako man magayon ang boses ko, posible mga tugang. Bata so lola kong duwa, gadana. So sa father side ko, boda sa, pero mga padaba ako ka ito. Duman pala na, ini pala na boses na nadadangog nito. Duman ko naman na, pangyari pala la. Tali. Duman pala naghali ito. Oh. Kaya talaga, di akong chance naman. Na pangyari sa maabaka. Kaya maski nga ni Junior, ang pagtaramta nga ni, bako. Diba, bako man magayon ang boses ta, nadarasa na sa Kurokarinyo. Ito po, o yan ha, susug iyan mga tugang sa pag-aadal ha. Ang boses na mamana mga tugang sa lolata. Iyan, grandma. Saga naman, alas 4 na, Saga naman, ang personality traits, pag sinabing personality traits databe Junior, suro galion mo, kung paano ka ngayon makikapwa-tawo, kung paano ka ngayon makisalamuha sa tawo, ano ngayon ang personalidad mo, yan. Aramon ta iyan, kung saan man iyan namamana, buda mga tugang, ang taba mo, yan pala yun, namamana pala yan, iyan ang pig-apod na fat storage. Namamana palan iyan. Adi, oni pa. Sense of humor. Yes, namamana palan yan. The development of immune system. Ay ni, health ini. Namamana man palan iyan. Adi, ano pa? Sige, saga na lang. Adit naman sa matatapos ta na ini. Sleeping style. Ay dakulong. 33 pala nini. O saga po ng tatulos, abangan nindo, abangan nindo, pati mga tugang ang sizes. Kan iyan na yaon dyan sa parte kang lawas mo, ngaya breast, ngaya, ano pa yun, dungo. Kasabay yan naman sa facial, kwan mo, fullness. Yan tabi mga tugang namamana. Ayan, ha? Okay, o saga na lang tapano kayo ni. Dahil na po kita kimagin ibo mga tugang alas 4 na po, eksakto na pong alas 4 rin hapon sa tuyang programa. O salamaton tabi sa mga listeners na Engineer Amigo. Try to complete. Maray na agad tabi sa imo. Maray na hapon, amigo. Maduman ako, masimba ko. Masimba ko dyan sa Santo Cristo Mission Church. Ipangadji ko tabi kamo na mga paradangog ko digdi sa DCGB. Kamo tabing mga paradangog, ipangadji ko kamo kay Santo Cristo. Buda kamo tabing nagaantabay, ipangadji man po nindo ako. Na magkaigwa kita kimaray na buhay. Ade, tabayan mo nindo ako sa pangadji nindo ha. Ayos sa nang gibug-ibug ta, puro parangadji sa nagita. Bako dyon. Kani na marayan sa tuyang buhay. Okay? Aduman ako sa dap-dap-ta. Misa niya na 4 o'clock. Sunod na misa alas 5:30. Mas gusto ko mga atab-atab sa 4 ta. Pauli kong atab ni Mrs. ta. Sa washing machine nga, pwede pang iikuan mo, indipandaro mo ito dahon. Salamat po. Goodbye. Maray na hapon sa Endogabos. Bicol Target. Susunod na. Kaya ba mga tugang si Pio Fernandez. Maray na hapon sa Endogabos.
November is Substance